Hello guys! Welcome back again our channel. So it's me, Jerlie, isang OFW sa Dubai, ang inyong tagapaglingkod. So today, I share another video about for the unboxing and the review, the one my best collection. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget, you can like, share, and then subscribe para updated kayo lagi sa bawat upload ko. So mega shoutout sa lahat. So, especially my team Kamusa. Yun guys. So, bago natin mag-unboxing and then mag-review na isang a product na my best collection. So, pasok muna ang intro. So guys, nandito na ako sa harap nyo guys. So sisimulan natin yung unboxing and the review, the one my best collection. Ito ay watch. Yun guys. So isa itong favorite ko guys na collection. So bago lahat, so kamusta yung 1 week yung holiday vacation nyo sa Premier. Yun guys, kasi nga 1 week nagpahinga yung team Premier sa pag YouTube. Yun guys. So, welcome back again sa pagdutut-dot. So, yun guys. So, let me continue yung topic natin. Ito ay i-review natin at saka unboxing natin yung my best collection watch. This is the Casio. Ito guys, yan. This is the leader. Yun guys, ito yung i-unboxing natin and then i-review. And then the second is my Casio is ito guys, yung gold color. Yun, that is metal. Yun guys, so dalawang yung collection ko guys, i-unboxing natin and then i-review. Isa ay yung Casio na leather. And then ang isa is the gold na Casio guys. So, anyway guys, the video is not sponsored. I'm using my personal use yun guys. So yan, unboxing ko lang sa inyo guys yung Casio na regalo ko sa sarili ko guys. So una-una i-unboxing natin yung Casio na leather. Ito ay galing sa kaibigan ko kay Jimilyn Ipa. Nasa Satwa, so shout out. Ito na yung relo mo na binigay mo sa akin. Yan guys. Ito ay Casio leather. Yan. So makikita nyo guys sa profile ko sa Facebook. Yung tatlo kami guys. Yan. Yan. Tatlo kami. Same kami nito. Yung Casio original. So binigay ng kaibigan ko guys. Sa murang halaga. Kasi nga nagpo-promo. Yun, so let's continue yung Casio. Yan, ito yung itsura niya. Yan, ito guys, yan. Yan, actually this is a battery. Ito yun guys, yan. And then dito din yung instruction niya. Actually guys, yan, ito na yun, yan. Ito yung yan. So ito yung itsura niya guys, yung Casio yan. So this is made in leather color brown. Yan. Yan guys, ito yan. This is water resistance. Yan. This is a stainless inside and then waterproof yan. Kahit mabasa sa tubig, hindi pa rin mamatay itong Casio watch na leather. So, ito yan, kakasya.
So, ito na yung guys. Yan. Yan. So, maganda sa kamay guys. Yan. Naka-leather. So, mayroon din siyang black at saka yellow and white. Pero nagustuhan ko is yung white inside. Yan. So, maganda guys, diba? Actually, ito ay nasa 250 dirhams. So, nag-promo sale siya is 120 na lang guys. Yan. Ito ay galing sa kaibigan ko. Yan. So, ang ganda diba guys? Yan. Ito na yung itsura niya. Yan. So, actually, I love watch collection. Mayroon din maraming mga watch guys, pero yung the best na gusto ko, yung laging sinusot ko din mag day off, yung guess yung binigay ng amo ko guys, at saka DKNY. Yan. Ito bira ko lang sinusot kasi bago. Yan. Ito yan. Ito na yung itsura niya. And then, next guys is the Casio. Yung sabi ko sa inyo, gold. Ito rin original. Ito ay binili ko lang. Regalo ko sa self guys. Ito ay binili ko din sa 300s. Nagsisale din siya guys. Yan. Yan. Yan, Casio. Pero gold yan. Yan. Ito yan. Yan. Yun guys. This is also water resistance. Yan. Itong Casio na gold. Yan. Ito yung itsura niya. So, ganyan. Baliktad. Yan guys, ito yan. Ito na yun. Yan. Ito na yung itsura niya guys. Yan. Ito yung collection ko guys na Casio. Yan. Hindi siya masyadong masikip, maluwag, tama-tama lang sa kamay. Yan. Yan guys. Yan. Ito yung collection ko na Casio watch. Yan. Bira ko lang din to sinasuot guys. Yan. Tuwing moody mood na gusto kong sumuot na ganito, susuotin ko. Yan. Ito din nagsisale guys sa Carrefour in Dera, in Dubai. Yan, nagsisale siya guys sa loob ng supermarket. Yan. Ayan. So, ito na yun. Yan. Yan. Pareho silang Casio. Leather and stainless gold. Yan. Pili lang guys pili lang kayo kung anong nagustuhan nyo. Yan. So, mayroon din sila. Of course, guys, dito sa box. Yan. May ano talaga yan, guys. Resibo at saka warranty. Yan. Dito. Yan. Dito sa box. Yan. Dito sa gold. At saka dito din guys, leather, yan. Mayroon din siyang mga nakasulat din dito yung mga manual set, yan. At saka may warranty din. Yan. Yan guys. So, sino ba ang in love sa pag-collect ng relo? Yun, taas ang kanang kamay. Yun guys, so kahit paminsan-minsan, bigyan din natin yung regalo ng sarili natin. Yan.
sa kahit minsan regaluhan din natin yung yun guys, so lahat ito na yung leather and the stainless gold yung unboxing natin at saka yung review ng products. So hope nagugustuhan nyo guys. Yung sabi ko sa inyo guys, minsan regaluhan nyo rin yung sarili nyo, hindi lang puro padala na padala kayo sa pamilya. So minsan give the best or the self na regalo, yun guys, kasi nakapapagod din magtrabaho, yun guys, yun guys, ito lang yun, yung paborito ko din guys, yung relo, tsaka mga bag, at saka sapatos, yan, ang hilig-hilig kong mag-collect ng ganyan. Actually, yung sa mga bag ko guys, hindi naman ako masyadong nagbili ng masyadong mahal. Yung binibigay ng amo ko lang guys, yung binigay yung purse na LV, yun. Hindi ko naman yung binili, regalo ni madam sa akin, yun. So, ito yun guys, natatapos natin yung unboxing at saka review ng Casio watch. So, hope na gustuhan nyo guys. Kung nagustuhan nyo, please you can like, share, and then subscribe para updated kayo lagi sa mga bawat upload ko. So, mayroon din kayong ideya kung anong gusto nyong watch na pipiliin nyo. But for me, is the best is the Casio. Yun guys, gusto ko yung guys, yung branded niya. Yan. So, maraming uri ng mga Casio. Mayroong, yun? Kisap-kisap niyan. Wala pa ako noon yun guys. Ito lang yun. Yan. Ito lang dalawa. Yung collection ko na Casio watch. So, that's all guys. So, see you next my vlog. So, it's me again, Jerlie, isang OFW sa Dubai, ang iyong tagapaglingkod. So, kung mayroon kayong tanong, mag-comment lang kayo sa section and then sasagutin ko sa iyo. So, bye-bye guys and then have a nice day.